Hello guys! Kumusta po kayo? Andito na naman po ako. Ngayon po gagawa po tayo ng isang tutorial kung paano po gumawa ng ating isang YouTube channel. Unang-una sa lahat, kailangan po natin ng browser na pwede natin magamit para makagawa tayo ng YouTube channel. At mapuntahan natin yung youtube.com at syempre kailangan po natin ng internet. So kaya nandito nga po kayo para malaman kung paano. So, proceed na po tayo para doon sa ating paggawa ng YouTube channel. Ito po yun. Ito, makikita po ninyo ang isang itsura ng YouTube channel. Yan po ang aking YouTube channel. So, paano po ba tayo gagawa niyan? Kailangan po natin ng browser na yan. At dahil wala pa po tayong Google account or may Google account na po tayo, at pwede na po kayong dumiretso dyan ng gawa ng YouTube channel. Pero kung wala pa po tayong Google account kailangan po natin na gumawa muna nun para makapag-sign in, makapag-create tayo ng channel natin. So, puntahan muna natin ang google.com. Tapos, sa google.com po, naka-German po yung aking language dito. Palitan po natin ng Ingles. Yan. Meron po tayo ditong mga tinatawag na sign in, Gmail, at kung ano-ano pa. Pwede natin pinutin yung sign in at gumawa tayo ng account for myself. Kung meron yan, dahil wala pa po, umpisa po tayo sa umpisa. Create account for myself. Lagay po natin yung ating pangalan at yung ating apelyido, kung kailangan po na ano pong pangalan natin. Sa example po, Prince, and then Florante. Na kung mapapansin po ninyo, meron na po ditong @gmail.com. So ang ilalagay na lang po natin is yung ating email na pangalan natin, email name natin. Ang email name po natin, depende po sa inyo, pwede po natin paiksiin lang ng tulad ng P Florante at number. Kung wala na, kung meron pa available, lalabas po yan dyan. So sabi nila dito, that username is taken, try another. So iisip ako ng iba, combination ng number is like 00. Okay, so successful po tayo doon sa ating email address. Kailangan po natin tandaan ito para sa susunod na ano natin is hindi natin makakalimutan. Pati yung ating password. Yung password natin, pwede natin Florante o kaya Florante P 1880. Yan. Florante P 1880. Next. Yan, so malakas na yung ating password. So ngayon po, ito na po yung ating next page. Yung Florante. Prince, welcome to Google. Ayan na. So pflorante@gmail.com. Pwede po natin yung i-save na, isulat na po natin sa papel para din na po natin makalimutan. Ngayon po, ito po yung bansa. Kung saan bansa po kayo, pili lang po kayo dyan. Kung sa Philippines kayo, nasa Philippines kayo ngayon, at kung anong bahagi ng bansa, ilagay na lang po natin dito. Tapos, number, kunyari, gagawa ko ng sarili kong number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Subukan natin i-skip yan. At yung inyong birthday, kunyari, January 1, 1980. Tapos gender, nasa inyo po yan kung babae, lalaki, rather not say, or costume. Nasa inyo po, pwede po natin siguro rather not say. Kung gusto po ninyong private. And then next. Yan. So bali, andun na po tayo. Andito yung privacy and terms. Basahin nyo po, nasa inyo po yan. At nakita po natin yung ating agree to Google Terms of Service. And then check nyo lang po, create account. So
at confirm. Confirm. Ayan. Meron na po tayong account sa Google. So, ang next step po natin ay gagawa na po tayo ng ating YouTube channel. So, kapag nakagawa na tayo ng YouTube channel, pupunta muna tayo ng YouTube, no? Sige, punta muna natin yung YouTube, tapos pakita natin kung paano yung step. Eto, punta tayo sa YouTube. Ayan, nakalagay na dito. Ayan. So, makikita po ninyo may nakalagay na sign in. Yan po yung pipindutin natin, yung sign in. Pinutin po natin. Ayan. Bale, lumabas na yung ating P dahil Prince ang nakalagay. So, pipindutin nyo po ulit yung P at lalabas na po dito yung create a channel. Yan na po yung step na gagawin natin para makagawa tayo nun. Gusto natin. And then, your creator journey begins. So, ang YouTube, bini-welcome ka sa pag-umpisa mo. Dito na ako yayaman. Yes! And then, ito na. It started. So, meron po tayong pagpipilian how to create your channel. So, nasa inyo po kung use your name, create a channel using the name and picture Google account. Or gusto po natin gumawa ng custom, pwede natin siyang baguhin anytime na gusto natin. So, para sa akin, dito na lang tayo, no? Para ma-customize mo pa yung iyong channel, may edit mo pa ng mas gusto mo bago ka mag-start. So, pindutin natin itong select. Yan. Mag-isip na po kayo kung meron na po kayo naisip na YouTube channel. Pwede na po natin ituloy ang step. At halimbawa, ano bang magandang channel kung Pilipino, siguro Pogi Problems. Pogi Problems. Ayan. Create. Pinutin po natin yung create. Ayan mo natin ang load. Oh, nice work. Your channel Pogi Problem has been created. So, andito na. Malapit na. Konting-konti na lang. Upload profile picture. Yan. Ito, pwede kayo mag-upload. Upload picture. Pindutin natin yan. Lagay natin. Picture yan. And then, ano nga ba ang channel description? Tell viewers about your channel. So, kailangan natin ipakita sa kanila kung ano yung tungkol, ano yung channel natin. Kung anong gagawin natin sa channel natin. Kung ang channel natin is tungkol sa saan ba, kung anong gusto nyo. This channel, makakating ilong ko Ayun, kung hindi naman po tayo maano sa English, pwede naman po natin Tagalogin na lang. So, ang channel na ito ay tungkol sa mga pagluluto at kung ano-ano pang bagong recipe. Yan. Tapos, dahil nga Pogi Problems ka, Pogi Problems paano make up ang isang lalaki. Yan. Tapos, kung ano pa ang gusto mo dyan, pwede mo yung i-skip later kung wala ka. Kung decided ka na, and then mayroon kang website na pwede na natin lagyan. Kung wala naman, meron tayong mga may Facebook tayo, pwede natin lagay dyan. Kung unari yan, pangalan ko Deal France or set up later or
save and continue. Pwede na tayong tumuloy. And then, subukan natin. Pinutin. Oh, yan. Boom! Eto na. Pogi problems. Eto na po yung ating picture. Dito ito yung home. Ito yung videos. Diyan lalabas yung mga. At ito na po yung about na ginawa natin kanina. So, ayan na yung Facebook, Instagram, at Twitter. So, pinindot po natin yan. So, pupunta po tayo dun sa Facebook, syempre. So, ito yung join November 7, 2020. Bale, meron na tayong channel. Ang kailangan naman, ano bang sunod na step na gagawin natin? Kailangan natin mag-customize ang channel muna. At ngayon, pag nag-customize channel ka, mapupunta ka na dito sa channel customization ng YouTube Studio. So, YouTube Studio, ngayon, ito po yung, dito po natin talaga ini-edit lahat ng ating mga description, title ng videos natin, mga tags, hashtags, kung ano pa. At then, ito yung branding, change, remove, upload, kung yung banner image po natin. Halimbawa, banner. And done. Ayan. Palitan na. Kung gusto niyo pong makita kung anong itsura, publish. Publish muna natin. Ngayon, pag na-publish na, punta natin yung ating channel. Ayan, channel natin lumabas na. Pinutin ulit ito, YouTube Studio, balik tayo doon. And then, monetization. Yan, settings. US dollar, channel. Ito po yung ating mga basic information. So, edit channel name and visit your Google account. Edit. Country of residence. Kung nasaan po kayo. Halimbawa ako nasa Austria. Austria po ang pipindutin ko. Mga keywords. Enter comma. Ito po yung mga basic information sa ating channel. Pwede tayo maglagay ng deal France. Pag in-enter mo yung comma, automatic kagawa siya ng tags. Yan, mga ganyan. And then, kung ano pa, prints, cinematic, ganyan. Advanced settings. Ano po ba yung advanced settings? Kung ano po ang decided na po kayo na gawin ang inyong channel na pang bata or for adults lang, mga may edad lang, yung nasa wastong gulang, kailangan po magdesisyon tayo dito. Kasi babaguhin ng YouTube diyan kapag yung channel mo is paiba-iba ka ng upload. Content ka na pambata, and then magpamatanda ka naman na content. Binago na po ng YouTube. So kailangan pag pambata lang. Ngayon, pipilian po natin kasi nakalagay dito, I want to review the settings for every video. Pwede po natin every video. Pero yung video po na yon ay napupunta sa pambata. Yung pambata. Hindi mapapanood ng ng iba yon. So, ngayon, dahil nga may edad na tayo, so doon tayo sa no, set this channel as made for kids. Are not made for kids. I never upload content that made for kids. So, ibig sabihin hindi ka mag-upload ng mga video na pambata. Pang ano lang, pang matanda lang. Then, feature eligibility. Ito po ay kailangan po natin ng totoong phone number dito. Kasi, kapag nag-apply ka ng, gusto mo i-enable yung mag-upload ka ng mas mahaba pa sa 15 minutes ata. Pag mas mahaba sa 15 minutes yung iyong video ay ayan, pag mas mahaba sa 15 minutes ay kailangan mo nang i-verify ang phone number mo para i-activate nila yon, i-enable nila yung features mo na ganun. Pero kung may iksi lang doon, hindi mo pa kailangan. Ayan. So dahil yan ang default,
features. Ito. Yan. Ano pa ba? Upload defaults. Ito yung upload defaults natin. Kung iisa lang ang title na ginagamit ko palagi, pwede mo ilagay ito at itong description. Kung mag-upload ka, nakalagay na yan siya sa description mo. Halimbawa yung ano mo na lang. Kung ayaw mo naman, pwede mo namang gawin manually. At ang advanced settings, ito yung standard YouTube license, mga kung ano-ano pa, i-discuss natin susunod kung ano ibig sabihin yan. Permission, move permission, community agreements. So, yan muna yung mga basic na gagawin natin. Bale, tapos na tayo sa paggawa ng ating YouTube channel. Kaya, kung kayo po ay interested gumawa ng mga videos, marami po tayong paraan. Kailangan po natin ng mga device para gumawa ng video. Kailangan po natin itong cellphone. Ang cellphone na yan. And then, kailangan natin ng microphone. Kung mahina man yung sa ating cellphone, kailangan po natin mag-edit. At, yan lang po. Basic na needs natin para mapagawa natin ang gusto natin. Gawa tayo ng content. At, maraming salamat po at sana po natulungan ko kayo sa inyong problema sa paano gumawa ng Google account at YouTube. So yun po yung basic natin. No? Gawa muna tayo ng Google account and then punta na tayo sa YouTube para makagawa tayo ng channel. Kung wala pa po kayo noon. So magpapasalamat na muna ako at magpapaalam. Salamat ulit. At paalam, sana po ay matulungan niyo ako, mag-subscribe po kayo sa aking channel at pagkatapos kung nagustuhan yung video, like, mag-comment po kayo kung may mga tanong po kayo at mga idea na gusto po ninyong malaman. Kung pagkatapos ng ganito, pwede na natin gumawa ng paano gagawa ng ating tamang banner sa YouTube at paano natin i-edit. Mag-comment lang po kayo kung ano pang gusto nyong malaman. Sasagutin ko po. Pag nakita ko po kayo sa comment section, please subscribe at hit nyo na rin po yung notification bell para makita nyo po yung mga susunod kong upload videos. At updated po kayo lahat sa aking mga parating na video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po si Dilfrance Florante, ang inyong lingkod.